ba? Anong masasabi mo sa snow? Okay ka lang sa snow? Pao, mag-ingat ka sa pag ano ha, pag-return ka kasi ano, ang ano talaga to. Ano mang ano, oh, negative 12, freezing talaga. Kailan maghihinto, sister? Ha? Kailan maghihinto? Hindi ko alam kung kailan naghanto, basta hinay-hinay lang po kasi wala pang linis ng ano daan. Hindi ko naman alam na ano ngayon, na mag-snowstorm. Snowstorm ba? Oh, ayun, snow lang. Hard snow. Heavy snow. Anong sabi ni Helen? Heavy snow pala. Hey, sister, anong sabi ni Helen? Si Myra daw mag award. Oh. Sinabi na. Sana sinabi mo kasi hindi naman nag-i-stay mo di sa taas Sabi ko, yung name niya nasa taas. hindi natin alam kung sinabi nila sa partner niya punta daw siya sa taas, di ba? Hindi na wala naman communication sa kanyang partner. Alam mo naman yun, may pagkaano din. May pagkati din. Hindi, sino bang partner niya? Si Kayla. Oo, walang pakialam yun. Walang pakialam yun eh. May ano yun, Pao, may diferensya, Pao, pero di ba dito sa Canada walang discrimination? Makatrabaho ka kung ano mo kapansanan. Ba as long as capable ka makatrabaho, may kapansanan naman siya. Hindi madali lang siyang mainis at saka walang concentration. Confused na. Madali siyang Alam mo kagabi, hindi nag-inject daw siya ng vaccine niya. Oo. Inaantok. Pinabayaan ko lang. Oh, I'm tired. I was asleep, sabi ko. Yes, I saw you, sabi ko. Sinabi ko sa kanya ganyan. But I didn't call your attention because I know it's hard. It's hard, okay. Kasi daw yung rason niya, yung immunization niya. Yung vaccine niya. Ano nga daw, matar daw kanya mura para daw para din yung nakaano ka ba na ng flu shots din? Oo. Flu shot ako. Wala naman sa akin, wala naman. Wala? Parang lalagnatin ka lang kaunti, di ba? Hindi naman. Hindi ka rin? Hindi naman. Di mas siguro mataas yung immunity mo na. Di ka na kailangan ng di na kailangan ng flu shots. Nagpa-vaccine na kayo? Hindi ba? Yung flu ang sinasabi. Flu shot? Ng mama ko. Community ba? Yearly naman yung flu shots. Isang beses lang ako nagpa-flu shots dito sa sa Shoppers. Yearly ako, oo. Ayaw ko na. Ayaw ko. Sabi ko, ano ba? Pero yung last, yung namula yung surrounding area, yung hindi marunong yung nag-inject na pharmacist ba? Parang dart yung ginawa niya ba? Yung parang dart? Iwan naman lang gentle sister. Hindi ko yata, wala yatang training itong pharmacist na ito na mag-inject. Parang dart. Oo, parang dart. Parang hindi yung sa to is to force 1 is to nahina lang pa mga 40-30 lang okay na. Tingnan mo walang sa daan, wala pang nagkalinis kasi i-prioritize nila yung highway, di ba? Mabuti pa nakaisip ka na ilogger mo. Ano akala mo sa akin, Kam? Kamo pa ako. Tingnan mo, ang hirap. This is Canada. Oh, Canada. Asin na ako naman, wala tayong asin. Our home native land to preach with love
alam. Sana wag naman, no? We see the rise. Makapal ang ano, hindi mo makita yung Makapal ay, tingnan mo, hindi nga makita ng daan. makapal. Parang nag-ano din, parang may parang nag-foggy din. Akala ko nga hindi na ako makaakyat eh. Sabi ko wala to. Basta ka doon sa daan. Hintayan mo. Lang ako, nag-low gear na lang ako. Pero Yung isa. hindi nakaano. Nung una din yung first na snow, di ba grabe yun? Daming na ano sa daan, oy, na-stuck. Sabi ko Para rin ako din naka-survive din ako. Ha? Para yung bagyo sa atin. Oo. Dito yun, Pag dito may yun. bagyo sa atin, Wala. Baha. Baha. ha. Pero Dito, snow lang. Yung katapat. Oh. Tingnan mo, Paulo. Nag-ik. Hinay-hinay lang, maski 3 lang, wala talaga oh. Hindi, wala biskidiri oh. Highway na to, pero wala pa rin. Wala pa rin linis. Hirap to ganito kasi nag-a-ice. Kasi negative 12 oh. Ang ganda yung nadaanan. Unahin sana nila yung ano, yung hill ba, paakyat. ngayon lang pumasok si Helen na maaga itong week na to. Nakita mo si Jennifer doon? Ba't ang tagal mo? Oo, nandoon. Ba't ang tagal mo? Nag-usap kami ni Helen. Sabi niya, ay Myra wants to work with you. I don't know that nobody work with you. Dito? Some. Dito na. Oh, diyan, oo. Hinahinay pa. Nahinay lang ha. Agoy, ang hirap po. Ako nito, mag-ano lang ako, mag-drive ng 20. Ay naku, walang. Ate magawa nito. Manito talaga. Nakapal na oh. Baka Kapal na. Mas grabe ngayon. Oh my. Thank you ulit ha. Hinahinay pa. Thank you. Oo. Okay. Dito ka na sis. Oh, dito na ako palo. Ano ako, transfer ko? Oh. Diyos ko Lord. Wala tayong ano. Okay, thank you sister. You're welcome. No, sige tita. Bye. Oh, sige. Bye. Ingat. Oo, ingat. Nahinay lang tapaw. Pag ano ka, wiper. Muayos lagi da. Kana? Basta kana? Oo, muayos siya magdaot ko. Tingnan yung mga saksakyan nila oh. Hirapan din silang maglinis niyan. Hinahinay pa oh. Diyos ko Lord. Hinay lang ta sa kuan pa oh, sa magbaba. Mintin lang yung ano pa. Ayan.
Mas muna, mas muna ka, no? Oo. Dili, pero kung diri ka sa malapitan, hindi na. Kasi kung doon tapit, kuhaan sila, pero kung ganito, dili na. Kasi Di ba sa nakagreen ng araw diya, muna ta? oo. Pero pag may ano ka sa likod, wala. Hindi yan. Doon ka na, banda. Before ani, kung ano sila. Pero kung dili, tingnan mo. Mana akong timing mo, doon ako. Pag ganun ba, pero dyan nga parking. Hinay lang. Hinay lang pa. Allah. Walmart ha? Oo. Walit po kag-asin ha? Oo. Glupod. Nagatong ay, ito paglangay mo. Ha? Ito paglangay. Hindi na ako maglangan eh. Maglangan mo ko. Kaya na-stock dito pasakaw ah. Ang alang, siyempre. Wala pang magwapang linis. Tingnan mo yung daan oh. Wala po. Anong ilang sentimeter to? Sobra na yan, Ted. Di mo mag-work mo pa karon? Oo, pagkabaho ko nyo, depende lagay niya, mag-pull-in lang siguro ngayon sa Nga naman. Naku kung doon sa oras sa mga stop ang snow, idili, hadlock kayo. Ako, amasinan mo, din ako niya. Oh, gaga naman yung mga gays. Na naman. Ay mo pag-pull-in, oy. Hinay-hinay lagi, pero dagan na ba madisgrasya ng kuanpaw kanang highway 20. Kanang highway padung sa water down. Kanang di ba na musbelt? Exit sa Guelph. Dili, wag yung diya sa kuan dito sa main. Asa nga main? Sa King Midridge may ato dito. Sa Guelph lagi. Asa man sa main, then exit sa Guelph. Exit sa Guelph. Exit sa Guelph. Sa highway na may access sa Guelph. Kana paana ba akyat? Anak kas pa akyat? Oh. Oo lagi. Maraming na-aksidente dyan. Oo na ako, nakasunod ako na nag-aksidente. Nakita ko talaga sa mata ko. Doon paakyat nung pag access sa Guelph. Yung ano ba? Paakyat, di ba? Mayroong paakyat masyado diyan. Dami diyang ma-disgrasya. Basta snow? Oh. Kasi hindi nila alam, di ba? Mayroon din pa-in galing sa Toronto. Then mayroon din pa galing sa Hamilton. Diyan, hindi sila makakontrol. Okay na. Tingin muna ako. Pasin na og itong kuan daghan naglong pero mamatay ng isda, yawa. Okay. Sa snow. Morning. I don't need this. Hello. Any calling for the children? No. Any for the contact? No. Any traveling? No. Have a good day. Thank you.
Valentine's. Heart. Mahal, 8.99. Paminsan 5 lang to. Walang stock. Uwi na. Ano na lang. Salt pala. Nakalimutan ko yung soda. Dapat magdala ako ng cart. Nakalimutan ko. Clearance. How much is this? 23. Nag $9 na lang. Ano, ang dami na makapariha mo. Wala silang stock. Hi, do you have a salt? Yes, Snow? we do. It's outside. Outside. You can pay for it in here and pick it up on your way out if you like. Okay, how much That's is the that? yellow and black bags, eh? The yellow one? Yeah, $3.97 a bag. Okay. How many do you want here? I will pay here. No, how many do you want? I only need one. Okay, I'll Okay, sorry for that. Oh, we have to do it on here first. Yes, yes. Welcome to Walmart. It's good here that you have that good number. In downtown Walmart, they ask you to bring, because they don't have Oh, like no, yours. you don't want to do Yeah. that. They asked you to bring it in from outside? Yeah. Oh, fiddle out. Yes. No. Like water. I said, do you have a code number? Because I compare it here. That go in the mountain. We have that. Thank you for shopping Oh, at it's a Walmart. good idea. She said to me. It's just a good idea. Come on over here, honey. Paying cash? No. Oh, I thought you were paying cash. No. Oh, you can pay with it here, too. Oh, okay. I wasn't paying attention. Too much snow outside. Oh my goodness, it's bad. 4:49 here. My son picked me up. You know the hill going here Yeah. from Wellington? Yeah. She was stuck. Too many people stuck, but he used the low gear. She said, Yeah, I was, yeah. So the other one, maybe they did not know how the idea. So, oh, mama. It's really bad. Oh, sorry. I will do It's it. okay there. Yeah, it's the plows haven't been out, the salt trucks haven't been out, so everything's What just a happened? disaster out there. Yeah. Only what is this? February is very, very, very bad weather, no? That's what I observed. Every February. Yeah, you can remove Yeah, it. it's This storm is supposed to last all day, and it's only Hamilton, Grimsby, St. Catharines, and Niagara. That we're the only ones that are getting it. Just us. Yeah? Yeah. Do you just pass Yeah, going? just the horseshoe. There is this is snowstorm? Yeah, it's supposed to last all day.
Oh no. Yeah, we're gonna have lots of Because my son will going to work, going to Guelph. it. Where does he work? Here in Um, Hamilton? No, in Guelph. You know, They're not getting it. That he'll drive on the highway and there'll be nothing when he goes that direction. I know. It's all right here. So it's good. Yeah, So yeah. yan, He's good. Negra here, and what is that? The other one? Hamilton, Hamilton, Grimsby, Grimsby. St. Catharines, Oh, and Grimsby. Niagara. Oh, It's that's a all. horseshoe. Toronto, no. No, Niagara. Oh Niagara. wow. Everybody's crazy, eh? Yeah. Yeah. Have a good day, hon. You too. Oh my God. Paolo! Punta lang. Tuwa dito ang snow. Gibayaran na ako ang salt. Walang stock sa akuan. Nangutan ako, wala sila stock. Pa, okay lang mo sa Guelph daw. Kaya ang snowstorm, agi na daw sa Hamilton, Grimsby, and Niagara. Yan lang. 3 area lang. Yeah. Nag-ask ko kung Toronto mayroon bang ganito. Sabi wala daw ang Guelph, wala daw. Ganun lang daw oh. I-ship lang daw sa ano. Wala daw Hamilton, Grimsby at saka Niagara. Wala daw snow sa Guelph. Tingnan mo. Kasi sabi ko tingnan ako nga. Nagtrabaho kang ako anak sa Guelph. Sabi na, walang snow doon sa Guelph. Guelph, hindi. Sa Toronto. O di wala doon. Kasi 3 area lang ang may snowstorm daw. Is that crazy? Sabi pa niya sa ako, only the Hamilton area and Grimsby and Niagara. Sige. Ipakita lang sa kamera ng atong kuan. Hindi. Mabuti walang mag-ano nito. Magnakaw sa sulod. Ha? Ipakita sa camera? Oh, bada di oh. Ha? Basabit. O alam na nila yan. Nag-cross naman yan sila. Wala namang nakaw doon. Dito. Pero ano lang ba? What $4 sa bana? Ano lang nila. Ilagay ra nila diha. Isa na lang. Na po. Grabe yung daan. Walang ingat ka. Hala. Paulo mag-slide ang lubot pa. Asang ikuan kanang ang atubangan may mag-drive yung nang lubot. Hindi mo basig mo kuan ba mo. Masayad ng gani ang atubangan. Oo ba? Hindi mag ang mutuyo kanyang atubangan man. Lagi.
Hala, hinahinay lang pa. Magkuhan na kag tulo ka car sa kuan. Diao, see? Ano pa? Kuan kay. Kasi mga chain reaction ta. Ako sang ang katong tigulang mga akatong kuan sa tindahan. There's snow in Toronto? No, there's no snow in Toronto. Only Hamilton, Grimsby, and Niagara. Nasinan. Ha? Nasinan na. Asinan na wala oy. Nasinan na lagi. Oo, kakatong gaon na. Oh, nagsunod. Luyro ta pa luyro. Luyo ra to oy. Ay akong hinahinay ra. Hina, tanaw sila oy, hinahinay ra kali oh. Wala na tayo disdan siya. Binaganin ni stop. Hirap mag-stop mag-buwan. Inana bang nasakyanan pa barato? Oo. Kana, Jeep? inana. Oh, jeep. Sino na? Ilang bot? Ampot lagi. Di ka ganas for manong. Ilang pa. Nunin mo no. Inana. Oh, sige. Ayaw tungkuan. Asa? Inana lagi. Ayaw tong murag dili o murag panit murag kuan Taylor ang atop. Oh, dili oy, kana inana oh. Ano indot mo? Taas ba? Four-wheel drive. Taas oh. Hindi yung ka na ma-stuck. Kahit na naman. Ako magbayad. Mauna yung uso. Ako magbayad. Malagi, sige ko natawagan. Nakuha kung kuha sakyanan. Oo, ako sa bado. Nga kay muli man ko. Nga gusto na ko kay kamo yung bayad sa ani muli ko. Masa mo ka mo? Yung niyarguli mo humani mo. Sa layo ka bang layo kayo yung nagtrabaho? Muli lagi ko. Nga kamo yung gamit ani. Oo, kayo yung bahala itong isa. Oo. Basta kayo na-impas na. Hinahinay lang pa. Kay pababa na tapaw. Tanawa sila oh. Hinay kayo oh. Hinagit pa oh. Lala. Alapaw. Alapaw. Asa luyog? Nakita pagliko. Iyawa ko siya naka. Nakita na hinay ba? Kung dito ko hinay. Kaya makuanta. Bahalag 3 cars ang atong awi. At lukay, tanawa sila o. Punong sila o. Punong ka sila o. Napay isa o. Nag-signal o. Gusto mo change gear. Mag-change lane. Natanawa na na-stuck o. Mo na yung mag-ingon? Na-stuck? Aman. Na, yung puti. Nga daw, may puti o. Na. Ay, puti o. Ay! Tingnan mo, na-stuck na ta. Ito mo stuck lagi. Paulo. Paulo, inay pa. Ito na ta sa kupos mo. Ayaw pagkuhan mo, be? Okay. Ayaw lagi pag... Ayaw lagi! Ayaw lagi yung sa mungka. Nag-ayaw paghilom. Paghilom. Palungay mo cellphone. O ganahe. Sa mungka. Palungay mo cellphone. Sa manang... Og maratol ka ikaw ra. Ayaw ko damaya.